Ah, uh, si Ping Lakson, minsan lang magsalita to. Pero nakakatawa lang, naakatawa lang talaga pag nag-ano. Kapag nagsasalita siya. Well, oh naman feeling ko kaya nagsalita siya bigla kasi baka babalik siya ng Senate. Kailangan niya, kailangan niyang, ano, bumirada para makaano na, maka makaisa. Ping Lakson reminds Marcos, ensure investment pledges from foreign trips are actualized. Umabati ko sila mga kutsero kasi ang laki doon ng budget, 1.4 billion pesos. Ang inalot para sa foreign trips next year ni PBBM. Yan po ang sabi. Sabi, President Ferdinand Marcos should make sure that the investment generated by his foreign trips this year would result in jobs for the country and not end up being mere pledges. <laughs> Parang nangyari sa China, tsaka kay Digong. Ganun. ganun laging pledge lang siya. Ganon lang siya, simple. Pledge. Pero walang nangyari. Yun yung warning ni Lakson. Sabi niya, This was the challenge of former Senator Ping Lakson to the chief executive after the latter received 1.4 billion pesos budget for his local or foreign missions and state visits. Tucked in the office of the president, uh, president's 10.7 billion budget in the recently signed 2024 GAA. <laughs> mga kutsero, wait lang. Um, wait lang ah. Take note mga kutsero, pag sinabi nating ano, uh, local or foreign missions and state visits, ang ibig sabihin po niyan, Halim kapag halimbawa may inimbeta tayo na dignitary sa Pilipinas. Ano pag tayo aalis? O diba si Presidente aalis? Matik kasama yun dyan. Matik. Matik yun. Pero pag halimbawa, yung Presidente ng US, siya naman ang pupunta sa Pilipinas. Halimbawa lang. Kasama rin dito yun sa budget na to. So, it doesn't necessarily mean na porke 1.8 billion ang budget ay eh, ibig sabihin yan ay exclusively gagamitin sa foreign trips. Kaya nga may local eh. eh. no local? Mahirap bang basahin ng local? Mahirap bang basahin ng local? Hindi naman siguro, no? Di ba? Lakson said there was nothing wrong with the country's uh, president Having a big boost in his foreign trip budget. Sabi niya. So Twitter ito eh. Arguably, the president is still the best salesperson of any country. The foreign affairs secretary and the members of the economic cabinet cluster come only as second or third. Sabi niya. That being said, pledges are not investments until the actual money inflows happen. Puto naman yun. Puto naman yun. yung mga investments na yan, eh, walang kwenta yan hanggat hindi nangyayari yung ano, investment sa Pilipinas. Pero bago natin ipagpatuloy ang ating pinag-uusapan dito sa video na ito, eh, may tanong muna ako sa inyong lahat. Sa mga nasa US, UK, Canada, Italy, France, Spain, Ireland, and Belgium, gusto nyo bang makauwi sa Pilipinas ng may uh, libreng patiket galing kay Sendwave? Ah, ito lang gagawin nyo mga kutsero. Ito lang, oh, pakita ko sa inyo. Pwede, pwede kayong manalo ng isa sa tatlong free round trip tickets sa pamamagitan ng Ascend Wave Pasko. Ayan, mga kutsero, uh, matindi-tindi to. Uh, win a free round trip flight home kung ikaw ay magpapadala ng higit 200 uh, $200 sa inyo pong Wave account hanggang December 31, 2023. Ayan, oh, so uh, kapag uh, nagpadala nagpatala kayo ng higit $200, so may entry na agad kayo. Sa ano, up to 5 entry sa mga kodjero, ang pwede nyo makakuha dyan sa round trip flight home na yan. Pero paano ba kayo makapagpadala sa Pilipinas sa pamamagitan ng Sendwave? Ang gagawin nyo lang muna, mga kodjero, i-download ang Sendwave app, gumawa kayo ng account, dagay nyo ba account details dyan, at pwede, pwede na kayo magpadala sa GCash, cash pickup uh, through uh, pawn shops at sa iba't ibang mga banko sa Pilipinas. At kapag ginamit nyo pa ang promo code, the coach, dyan, ito kayo ng $20 free credit. kaya Gamitin na sa si Sendway for all of your remittance needs at para maka makakuha kayo ng libreng patiket pa uwi ng Pilipinas. Then we celebrate and count the cost-effectiveness of those foreign trips. Ano na sinabi ni Lakson? Anyway. <laughs> Excuse me. Anyway. Di ba? Maganda. <laughs> Bakit? Putahan natin yung foreign trips. Doon muna tayo sa foreign trips, guys. Magkano yung budget last year? Magkano yung budget for 2023? Nasa 800 something billion lang yun. Million lang yun, eh. Ayan, oh. 893.97 million ang ginastos sa budget. Ang nakabudget pala, nakalat na budget sa foreign and local mission. Oo mga 800 million. Ngayon, mga kotsero, sa 800 million na to, less than a, less than a billion pesos, magkano na yung pumasok? Paibasa na lang, guys. Paibasa na lang. Sa 800 million, magkano uli na ipasok? Paibasa na lang. Sabihin na natin, 1 billion. Sa so, 1 billion na, na, ano, na ginastos sa mga biyahe-biyahe, pag-i-invite ng mga dignitary sa Pilipinas. Magkano? Magkano? Magkano ulit? 300 billion? <laughs> actual investments? <laughs> 300 billion na yung actual investments. Ibig sabihin, mga kakotsero, boom, pumasok na yung pera sa Pilipinas. Hoy, <laughs> badiha, makaimbento ka ng, ano, ng kwento. Anong sa droga, walang masabi. Ilang bilyon na ang nasabat ng PIDEA at PNP. Naabot, nahabol na niya yung anim na taon ni Digong. Anyway, going back. 300 billion actual investments ang pumasok. <laughs> asa na? Asa na yung nagreklamo kanina tungkol dun sa act sa investment pledges? Uh, asa na ulit yun? Asa na ulit? Hanapin ko nga yung kay Digong. Yung sa China. Asa na ba yun? Wait lang. Hanapin ko lang. Mga asar lang ako. Ay, nako. By the way, I'm not, uh, hindi ako anti-Duterte, ah. I'm just saying, ipokrito kasi yung mga supporters niya. <laughs> Kaya binabasag ko kayo. Ah uh, uh, wait lang. Um, mm -hmm. ipokrito kasi kayo. Kaya binabasag ko kayo. <laughs> ito ito, ito, ito yung sa China. Di ba yung mga pro-China advocates diyan? Oh, ayan, puta natin. Oh, ayan, sabi. Uh, unfulfilled promises. Mm. Sabe, months into his presidency in 2016, President Rodrigo Duterte announced a foreign policy pivot to Beijing. As he shorted up to 24 billion in funding pledges from china <laughs> ano nangyari? however the pivot has not benefited the country as touted in 2016 <laughs> less than 5% of china's 24 billion in loans and investments have come to fruition Ito ang budol, guys. <laughs> Ay, naka. Ay, yan, yun yung title, yung title niyan. Unfulfilled Promises. Teka, ibibigay ko sa inyo article para ano. Para pa din kayo, pwede kayong magbasa. Diba? Mas maganda kasi nagbabasa din kayo eh. Ayan. Ulitin ko lang ha. I have nothing against digong. Sinuportahan ko si Digong during his admin because he's the better alternative sa mga dilawan. <laughs> he's the better alternative sa mga dilawan. Eh, alam ka masumuporta ako sa mga dilawan. Yak! <laughs> Di ba? <laughs> so, pero let's be real. Pakatotoo tayo dito, guys. Pakatotoo tayo dito. Sirusukat niyo yung achievement ni PBBM base sa anim na taon ni Digong. No coach ba? Parang gano'n na nga. o, di si Digong ng ano, China. <laughs> Partida sa mga DDS, ha? best best president ever na to. Itinaas daw ni Digong ang standards of leadership kumpara sa mga dilawan, oo. oo Kumpara sa mga dilawan, oo. oo Tinaas ka talaga ang standard ng leadership. Ito yung sinasabi ko kanina. Pinag-usapan natin kanina in China, di ba? O, tuloy natin dito. So, ibig sabihin, os sagot natin kay Ping Lakson. Ping Lakson, yung 1 billion na budget ni PBBM ng 2023, nagpasok na ng 300 billion. So, ay sabihin, times, <laughs> uh, times 300%. Uh, times 300%. Oh, di ba? No, times 300%. More or less. 1 billion lang yung inanan niya eh. 1 billion lang ang pinuhunan ni ni PBBM, 'yo, eh, 893. Sabi Sabiatin 1 billion i eh, round up mo pa. Tapos ang binalik sa kanya 300 billion actual investments. Hmm. Kaya ano eh, kaya ang hirap ano eh, ang ang hirap pa uh, ang hirap tao Ang hirap kontrahin nung sinasabi kasi may numero. Ang pwede na lang sabihin ng mga DDS sa ano mga dilawan, nasan yung link, nasan yung totoong trabaho, nasan yung gato-gato, ganyan-ganyan. Tintayin nyo yung job opening. Kasi nagpasok, malamang nasa stage na sila ng pagtatayo ng planta, nasa stage na ng ganito, etc. etc. Tintayin nyo. Basta ang balita eh, Last ano last uh, for th for this year eh may 200,000 jobs na. <laughs> 3000%. 3000% Hindi ba 300 lang? kasi from 1 billion to 300. yun. Anyway, Baka mali lang ako ng math ko. Baka tama kaya. <coughs> Excuse me. Excuse me. Sorry. Uh, Marites, uh, Kaferma, Napoles, salamat po sa inyong super chat. Tsaka kay Ma'am Serila Valverde, salamat din po sa inyong uh, super chat. Sa inyong stars, salamat po. Thank you, thank you very much. So yun. But anyway, Uh, so pagdating dun sa aspeto na yon, eh mo may may sagot naman si Ping Lakson. Kayang-kaya ka naman palang sagutin. Kasi tulad nga na sinabi natin, sa 1 billion or less than a billion ni PBBM for 2023. Eh nakapagpasok na siya ng 300 billion in actual investment. We cannot dispute numbers, eh? We cannot dispute numbers. Mm. Wait lang, wait lang. Babasa ako ng mga comments niyo. No, no, Rian. Hindi rin siya nag-actualize sa Davao. Hindi siya, hindi siya nag-actualize sa Davao unless may ibang kumuha ng budget nun. Kasi, ang sa Davao dapat yung, ano, yung Mindanao Railway. China ang magpupondo nun eh. Hindi siya natuloy. Tapos, ang, na, ang natapos lang na project ay dalawang tulay, yung Binondo Intramuros at Estrella Pantalyon Bridge. Yan lang, yan lang yung natapos. Wala sa Mindanao. Wala sa Mindanao. So, wala wala sa Mindanao, wala sa Mindanao. Hindi nga natuloy yung Mindanao ano, 'di ba? Yung Mindanao Railways kasi ang dami rong aberya. Tapos syempre, nagsalita din si Coco Pimentel. Sabi ni Coco Pimentel. Ito. Hindi raw mapirmi sa Pilipinas. Sabi. Hindi raw mapirmi. Ba diba yan? Sabi niya, The increase in the foreign local trips budget is reflective of their plans for 2024. If the president intends to travel more then so be it but he should be aware that our people's problems are more local than he thinks sabi niya Puro biyahe puro biyahe hindi naman ano hindi naman inaasikaso ang Pilipinas Sabi ni ano Sabi ni Coco Pimentel Pero wait lang Wait lang nagi import na tayo ng 500 metric tons na bigas kasi may El Nino next year. First quarter daw, eh may El Nino. So nag-import na tayo ng bigas. Ayun na. Kinunahan na natin. Thank you very much, Ma'am Esmeralda. Esmeralda Gamayon sa inyo pong super chat. Uy, congratulations sa bonus mo, Ma'am. Maraming maraming salamat. At saka kay uh, Ma'am Maria Corazon Munar, salamat din po sa inyong super chat. God bless you. Ayan. Yeah. Correct, Jun Castro. Yung Mindanao Railway, sinalo na ng, ano, ng Japan. JICA na ang gagawa niyan. JICA. Under uh, ODA. Overseas Development something. something. So mukhang na, asikaso naman yung problema sa Pilipinas. Kasi umorder na ang ating Department of Agriculture ng 500 metric tons ng bigas kasi nga magkaka El Nino next year sa first quarter ng 2024. So syempre, pag may El Nino, mababa ang harvest. Pag mababa ang harvest, mababa ang supply ng bigas. Pag mababa ang supply ng bigas, tataasan naman ang presyo. Magiiyakan na naman ang mga dilawan at DBS. So, yun. Inunahan na. Wala wala reklamo. Tapos, ano pa ba, ba? Um, may El Nino Task Force na para sa para ayusin ang mga droughts para next year. And pinapadali, pinapamadali na rin yung uh, taw dito, yung irrigation, yung water irrigation system for next year para sa El Nino. And pinaghahanda na rin ng DOE ang para sa ang uh, impact ng kuryente para impact nung uh, pagkawala ng uh, tubig sa ating kuryente. Siyempre, may mga hydroelectric power plant tayo, et cetera, et cetera. So kailangan ng paghandaan 'yan. So siguro naman nasagot naman yung tanong dito ni ano ni Coco Pimentel. <laughs> Alam niyo po mga kutsero, kung ano kasi, ito kasi 'yan. Kapag nakapaghanda ka, hindi mo kailangan mag ano, mag mag uh, mag-alala. Pag nakapaghanda ka, wala kakaalahanin. Nakaalahanin. So, I guess, mukhang ano, mukhang may consciousness naman si PBBM sa local issues, no? Mukha naman. Mukha naman. And, although, syempre, criticism is always, ano, nagi naman nandyan ang kritisismo kahit saan kang pumunta kahit ginagawa mo lang tama yung trabaho mo, i-criticize ka pa rin. Kagawa ka pa ng kwento. Pero ang importante is how you perform. Diba? Yung ano, yung resulta mo would, ano eh. Uh, the, ano eh, the, the result of your work will speak for itself. Diba? So, wala masyadong ano, wala masyadong alalahanin dyan. Basta importante, yung 1 billion it ni PBBM sa so 2023 eh nakapamunga na ng ano ng uh, 300 billion ng actual investments. Ngayon, intay na lang natin uh, intayin na lang natin yung tao dito, yung pang 2024 niya. Malaki yung budget eh, medyo malaki talaga yung budget, 1.4. Pero hindi natin alam kung yun lahat ba yun ay foreign trips, baka marami doon ay local. Baka marami doon local sa ano sa sa bato. Sa for ano sa budget sa travel budget. So let's see. Let's see. Ang alam ko kasi meron pang isang plano na ano eh dadalhin daw sa Pilipinas yung uh, ano tawag doon? parang Chamber of Commerce ng Amerika yata. Parang gano'n. Yung Chamber of Commerce sa Amerika. Dadalhin daw sa Pilipinas kasama si ano. Kasama si... What's his name? Si Sleepy Joe. si Joe Biden. <coughs> so, so yun. Baka dahil doon. Kaya malaki yung budget. Di natin alam. Pero, it is what it is, di ba? It is what it is. Let's see. Let's see kung if, if it will be ano. If it will be commensurate. I-criticize natin si BBM pag hindi umano yan. Pag hindi sulit. Kasi 1.4 billion yan. Tapos sa 1.4 billion mo dapat sa unang gamit mo ng 1 billion eh, meron kang 300 billion na naipalit. So sa 1.4 billion dapat medyo malaki yung balik mo dyan. Di ba? Mga nasa 400, 500 billion. If not, mas malaki pa, 1 trillion. Kasi kaya mo eh. Kaya mong gawin eh. Kaya mong ipang ano eh. Ipang tapat eh. So yun. So mga kutsero, ganito lang po muna tayo for today. Please don't forget to like, share, and subscribe to Coach Dad YouTube channel. And i-follow na rin po tayo sa ating Facebook page para lagi updated sa mga ganap sa in-channel. Ch and I'll see all of you in our next Go Live. God bless and see you next time, guys. Bye!